Thank you. Thank you, Pastor Edgar. And Isaiah, plus ulit yung Psalms chapter 23. Isaiah. Yung Psalms chapter 23. Balikan natin ang Psalms chapter 23. Ito kasi ang sinabi ni ang ating senior pastor. That will be our theme for 2021. Balikan natin ang Psalms 23. Habang binabasa natin ito linggo-linggo, I think you will memorize this English version. Kasi NIV. In other translations, kasi okay, this is an NIV. All of us, the Lord is my shepherd. I lack nothing. Makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right paths for His name's sake. Even though I walk through the valley, the darkness valley, I will fear no evil, for You are with me. Your rod and Your staff, they comfort me. You prepare a table for me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely Your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. Father Lord, we thank You for the blessings attached to Your word, the light that is stored in Your word, of God. As we study Your word, Lord, we thank You for the anointing, the fresh understanding. A revelation comes from You, God. We thank You, Holy Spirit, You are our teacher and our comforter for today. I ask You, God, that You'll be the center of our activities in Your word today. As I pray this in Jesus' mighty name. Amen. I would like to speak on Psalms chapter 23 and verse 5. Verse 5 says that, You prepare a table for me in the presence of my enemies. Ang ating pag-usapan ngayong araw na ito, the provisions of God. What are the provisions of God? Mga provision ng Panginoon sa ating araw-araw. Anya dagiti provision ni Apo Diyos itibiyag tayo. Pastor Edgar, first Sunday of this January, explain that. Second Sunday. Second. First. Okay, thank you. The background of this Psalms chapter 23, ito ay sinulat ni King David no siya ay hinahabol mismo ni King Saul. Gusto siyang patayin ni King Saul, kaya siya ay nagtatago doon sa isang kuweba. At habang siya nagtatago, habang lumulubog ni King David, iti may isang cave, isinulat niya itong Psalms chapter 23, including Psalms chapter 34. And Psalms chapter 34 says that, Bless the Lord, O my soul. Kahit ano man ang sitwasyon, he has to bless the Lord. So, in that situation, David trusted God that He will provide everything dahil wala siya kakainin. Gaya yung nangyari kay Elijah nung pinagtataguan niya yung si Ahab that time. Siya nagtatago at dahil lahat ng mga propeta that time ay gustong patayin ni Ahab because of Jezebel. I suppose narinig ninyo yung word na Jezebel spirit. Wala dito sa Pines Park. Wala. Pag yung maniwala doon na sinasabi nila na baka may Jezebel spirit ka, wala. You have to rebuke that in Jesus' mighty name. So, si Elijah at time ay nagtatago. Ay, I think Elisha. Elisha, siya nagtatago dahil lahat ng mga propeta ng Panginoon ay gusto patayin ni Ahab. Elijah. So, ang nangyari that time, siya nagtago doon at wala siyang makain. But God provided. Ang ginawa ng Panginoon, inutusan niya isang uwak at siya nagdala ng pagkain ni Elijah. Same true with this King David at the time. Kaya sabi ni King David, napakarami akong kaaway dito.
nandyan yung mga alagad ni King Saul, nandyan yung mga taga-Philistine, nandyan yung mga taga-Amorites, kasi lahat ng mga ito ay kaaway ni King David at time. So literal na kaaway ni King David ang mga ito. Pero sabi ni King David, at the presence of my enemies, you prepare a table for me. Ano kaya ang ibig sabihin doon ni King David? Kung bakit tinawag niyang, you prepare a table for me in the presence of my enemies. So first, alam ni King David that God will provide. God will provide. So first, tingnan natin. Palagyan natin sa verse 1. The Lord is my shepherd, I shall lack nothing. In other translation, the Lord is my shepherd, I shall not be in want. Ano ba kasi ang trabaho ng pastor? You have to lead yung mga sheep. Dalhin mo yung mga sheep doon sa kung may mga sa green pastures, meaning green pastures, kung saan nandun yung mga pagkain. Paano mo ang tawag namin doon, ang kankanay term namin is ipaalam, paano ipastor. Okay, dalhin mo doon sa pasture land kung saan nandun yung mga sheep para doon sila kakain. So alam ni King David John na kahit nandun ang kanyang kaaway, God prepared a table for him. So, the word na I shall not be in want, David trusted that God will provide for him a food for that time. Dahil siya ay nagtatago. So, ay sinabi niya, the Lord is my shepherd. Meaning, bahala ng Panginoon sa akin ngayon, sa aking sitwasyon. Bahala ng Panginoon na dalhin ako doon kung saan nandun yung mga pagkain. At alam niya, dahil ang shepherd, ang role kasi ng shepherd ay siya magbabantay kung may kaaway man yung mga sheep. Kasi ano bang mga kaaway ng mga sheep? Nandiyan yung mga lion, nandun lahat yung mga iba't ibang mga kumakain, mga carnivorous, ang tawag nila dyan, mga carnivorous. So, ang naging trabaho ng shepherd, siya ang tagabantay doon. Kaya sinabi ni King David na, the Lord is my shepherd. Ang Panginoon ay ang aking pastor. Kaya sinabi niya yun dahil alam niya that God will be His protection. So, the word green pasture, sinabi dito, He leads me in the green pastures, meaning kung saan nandun ang mga pagkain, at habang kumakain yung nandun yung mga sheep, wala silang problema dahil nagbabantay ang kanilang pastor. At iyon ang alam ni King David na gagawin ng Panginoon sa kanya. That's why in Genesis chapter 22 verse 14, ito ang tinawag nilang the Lord will provide. Nauusapan namin yung tungkol sa the word creation. The word creation, may lumabas doon na word na ex nihilo. Ex nihilo means God provided everything out of nothing. Yun ang meaning ng ex nihilo. So, God created out of nothing. Kung maalala ninyo, ang Genesis chapter 22 verse 14, 22 verse 14, ito yung utos ng Panginoon kay Abraham. Abraham, you have to sacrifice your son Isaac. If you love me, you have to sacrifice your son. Yan ang challenge ng Panginoon kay Abraham. Sabi niya kay Abraham, okay, kung talagang mahal mo ako, Abraham, iaalay mo ang aking anak, ay inyong anak na si Isaac. At yun ang ginawa ni Abraham. Ang ginawa ni Abraham, dinala niya si Isaac doon sa Mount Moriah. Doon sa Mount Moriah, inihanda niya lahat yung mga altar kung saan niya gagawin ang naturang paghahalay, ang pag-aalay sa kanyang anak na si Isaac. Talagang ay sacrifice na at that moment. At the time na gusto niyang patayin ang kanyang anak para ihandog sa Panginoon, then the angel of the Lord, the word angel of the Lord, ang ibang mga translation doon ay ang Panginoon mismo. The angel of the Lord.
Kasi the angel of the Lord appeared to Abraham and told Abraham, Abraham, do not lay your hand to your son. In other translation, the angel of the Lord is not referring to the angels, but He is God Himself appeared to Abraham at siya nagdala ng ram. Tinanong ko kay Sister Wilma, bakit ram ang ginamit doon? Bakit hindi yung mga sheep? Bakit hindi yung mga lamb? Dahil ang lamb ay represents only Jesus Christ. While people, we are the ram. Kaya, ram yung ginamit na inihandog na ni Abraham. Instead ng kanyang anak na si Isaac. So, that's why he called that Jehovah Jireh, the Lord will provide. Genesis chapter 22, verse 14. Yun ang alam ni King David. Alam ni King David that God will provide kung ano man ang kanyang kailangan that time, ang mga pagkain. God will provide. The word, the Lord is my shepherd. In other translation, ginamit doon, Yahweh is meaning God will provide. In Genesis chapter 9 verse 3 says that everything that lives and moves will be food for you. Ito yung naging joke ng mga kasama kong mga Ilocano that time. Amin to ka nga tumataya. Amin to nga aglamoy di karaya. Di ba nawatan mo yun? Yes. Oh yes. Ano yan? Aling aglamoy di karayan. Kat masida. Aling nga tumayag. Kat masida. Yung problema, masida ba yung aeroplano? Inuulam ba yung aeroplano? Hindi. Ha? Kaya naging joke yun. Pero, everything that lives and moves be food for you. Just as I give you the green plants, I now give you everything. So, alam nyo ni King David na lahat ay ibibigay ng Panginoon. Even the plants. Ito yata nag-umpisa yung tinatawag nila mga vegetarian. Even the plants. Sino yung mga vegetarian dito? Hello? Yan ay pwedeng kainin. Kaya mabubuhay at mabubuhay si King David dahil ibibigay ng Panginoon. Philippians chapter 4 verse 19, and my God will supply all your needs according to the riches in Christ Jesus. Yung pinag-iba na naman ng yung want at saka yung needs. Ang needs, ito yung talagang kailangan natin para tayo ay mabuhay. Kaya ang sabi ko, paano kaya kung lalagyan ng Panginoon ng mitron at oxygen din? Magkano kayang babayaran natin sa oxygen? Yung malaking oxygen, kasi naalala ko yung ate ko noon, yung malaking oxygen na kanyang ginagamit, almost 600, yun ay good for 1 month. Yung malaking oxygen para sa kanya, kasi habang siya nakahiga, yung oxygen tank ay tetso doon sa kanya. Para makumpleto ang kanyang oxygen. 680. Pero yung mga gasol na ginagamit natin is, I think 740, depende kung saan nanggaling yan. Kung nanggaling sa Injigakan, depende kung ano yung brand ng yung mga LPG na ginagamit. Pero yung word na oxygen, 680